Ni ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Tang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin chiquitan chiquititan tan tan que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin chiquitan chiquititan tan tan que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin ecstasy. Maray na Miyerkules na mauran sa Saindo Gabos sa muya pong mga paradangog aldaw ngunyan kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Our Mother of Perpetual Help, Mama Mary Tabi, salamat sa padagos na pagpangaji asin intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Day makalingaw, taod-taod tabi. Ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Madadangog po yan sa DCGB mga bandang alas 5:15 nin pagkahapon. And syempre, dyan po yan sa St. Raphael Church. Salamat kita kay Mama Mary Tabi. Sinpadagos na maghagad ng intersesyon sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay lalong-lalo na po na malampasan ta ining kadipisilan kan COVID-19. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining ka aldawon. Mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. La bomba que va a estallar. And siyempre, nag-imbitar man ang Tingog Kanbanwaan. Mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30 ni na pagka-udto sa paagi kan mga informasyon na nakakalap kan sa indong lingkod. Stano. Siyempre, ang pagbutuaman kan mga istorya dyan sa luwas katuwang taan news team sa 1st District, si Pading Jomar Bian sa 3rd District, Pading Jim 2nd District, kumpadreng Al Armario, kasabay si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luwens na Barcena. Sa Manibela, sa Samuyang Mobilya, dyan si Henry Deboy Mata. Technical Control, ang samuhay pong Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. The big man himself, siyempre. On board man si Nems Flora. Katandem niya dyan sa Technical Control. Sa newsroom sa padagos sa paghanap po kan mga istorya sa lado nasyonal asin internasyonal, sumada lokal, the man with an eagle eye, pag-abot po sa Bareta News Manager Mardela. Sa production center ang Anghel kang DCGB, ang AM kang DCGBA, Angel M. Mustasa. Sa IT, sinda pong engkargado sa samuyang digital broadcast, full digital broadcast, nationwide, worldwide, netwide, sa DCGB News Online, sa Facebook, and siyempre, sa YouTube, yaon dyan ngunyan, si Richard. Ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez sa programa Tingog Kanbanwaan. Standby all units tabi na-contact niya to si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., maisi lamang kita ta kasuhapon nag-aratindir sinda kana pagbisita digdi ni Sekretaryo William Dar kan Department of Agriculture, nakasabay niya ini sa eroplo pasiring digdi and aramon ta ang mga development lamang na makakabuhay-buhay kan sa tuyang buot para sa ikakarahay po kan sa tuyang mga kaymanwa. Maray na aga tabi kong Pido si Pio po kan DCGB. Morning to you. Good morning sa Gabos sa nagantabay kang PBM. Reynaldo Tabi. Opo. Kung kasuhapon yaon kamo kasarabay si Secretary Dar kang Department of Agriculture, what in specific man po tabi so sa indo man na pagkaulayan napapakinabangan po kan sa tuyang mga kahimanwa, go ahead po tabi. Well, Pio, dahol kaming napagulayan, magkasabay kami sa sarong pribadong eroplano. Nasisiring digdi sa Legazpi. We talk about subsidies, the farm implements and farm equipments. Dapat itao sa mga paraomata. Pati naman subsidiya, pasisiring duman sa mga
fishermen's pa. But specifically, na-mention niya itong subsidiya na hali mismo sa rice tarification law. Remember, we co-authored the same, nag-co-author kita duman. And inibaga sa rice tarification po, inisu magkaigwa kay stabling supply ki bagas sa tuyang nasyon by importing those cheap imported rice para mas mabawasan or maaresto ta itong inflation because rice is one of the main drivers of inflation. But talking about rice tarification, sa paglaog, pag-angkat ki bagas, baratong bagas sa ibang nasyon, nag-i-imponer ki tariff. Na kung sa itong tariff na ito has the purpose of helping, giving subsidy to our rice farmers. Right now, we have an excess 7.5 billion tariff, tabi, iyo. And then by next or by second week of November, he will be back here sa Legazpi in order to distribute subsidies to our rice farmer. 5,000 pesos for every rice farmer na nag-uuma, rehistradong para uma, itong nag-uumang less than 2 hectares, tabi. So they will be receiving at least 5,000 pesos. Ay, Congressman, puputulong ko sa tuyang pag-ulay digdi sa sarong linya. Taduman kita sa sarong linya, mas maray tangan di magputol-putol po Magayon iyan na istorya na yan na mabueltada digdi si Secretary William Dar and Igwang Darang Mihoras 5,000 each duman kita sa sarong linya mo tabi Congressman sa kwan. Tabaan maputol ibababa ko na. Yan. Sige, bibiltadahan ta yan na kwan na bagong development na sandali. Kung iyan na tagsiring kumil, nako, maray-ray iyan na istorya, hali duman sa rice tarification law. Napapakinabangan na idtong ipinag-imponer kan gobyerno na rice tarification law. Gustong sabihin tabi, Congressman, kung tama ang pagbabasa ko, mapapakinabangan na po kung pido tabi kan mga namamanuaan natipon na kinolekta kan gobyerno hali duman sa rice tarification law na kung saan nag-importar kita baga kaitunin mga baratong bagas tanganing mabawas-bawasan so pagtios digdi so inflation lalo na so kakulangan kaituning supply nin bagas nagrelinyada bagas sa mga bagasan, nag-importar kita kaito, nag-imponer ng rice tarification law, duman na huguton, supiga sabi mo Congressman Tabi na dadarahon digdi ni Secretary Dar, ma-distribute ng tagsiring kumil duman sa mga kwalifikadong para umatabi, Congressman? Well, tama ka mo, Pio, because itong RTL or itong rice tarification law has two pronged purpose. One is to flood the market with cheap rice tanganing available ang baratong bagas sa tuyang mga kababayan. Pangduwa is also to impose tariff para makakolekta kibuwis in order to provide subsidies sa tuyang mga rice farmers. So aside from subsidiya sa binhi, sa fertilizer, the farm implements and farm equipments, here comes a subsidy in the form of cash assistance sa mga paraomata na kwalipikado or those rice farmers who are tilling lands or itong nag-uuma less than 2 hectares. Dapat rehistrado tabi sa ng mga municipal agricultural office tabi. Iyan, Ining so rice tarification law tabi kung pido kung tamaan pag-rurumdum ko kasabay kamuduman sa nag-co-author ka iyan tanganing maglumoy-lumoy ka ito bagas so inflation sa Pilipinas kan nagkukulang so supply nin bagas. Well, tama ka mo, Pio. We all know that rice is one of the major drivers of inflation. And kung kulang ang supply, kibaratong bagas, it drives up inflation and titamaan diyan sa tuyang mga kapobrehan. In fact, the highest
rise of inflation was here in the Bicol region, Pio, kung marurumduman mo ka ito. Almost 9 to 10%. So inflation digdi sa satuyang region, Bicol, perhaps because of the lack of supply, and at the same time, to considera pa so other factors such as the freightage cost, itong pag-angkat as in pag-impunir ki additional cost sa transportasyon. But because of the rice tarification, we were able to arrest and bring down the inflation. At the same time, collect billions of pesos of tariff that can now provide subsidy para sa satuyang mga paraoma. Oho, ay kagayon ano ta. So na-kolekta duman na buwis through rice tarification, ito sa tariff. Kung so may naon bitang ka, almost 7 billion more or less? 7.5 billion tabi. Opo, 7.5. Ang available to be distributed para sa satuyang mga rice farmers. In the entire country na po yan. Ay, But opo. the good news is, na priority na naman kita, digdi sa Rion Bicol, and in fact, Secretary Dar committed that he will be back on the second week of November sa satuyang syudad in order to cover itong mga albayanos na qualified duman sa rice tarification law. Very nice, very good. Congressman, ano sa tuyang mga kahimanwang mo niya na paraoma kung gusto ninda maka-avail ka ini, may pigasabi ka na dapat rehistrado sa saindang Municipal Agricultural Office? Well, tama po ka mo. The main qualification is at least nag-uuma sinda and not more than 2 hectares ang sa indang pinag-uuma as a rice farmer and registered sinda sa mga Municipal Agricultural Office. Iyan, Congressman, halimbawa, bako kuman ngayon sa diri, ining pig-uuma ko, 2 hektares ining pig-arado ko, pig-ataman, pero bako ko nakikiumasan ako, would I be qualified, Congressman Tabe? Well, with regards to those specific issue, siguro sa Municipal Agriculture Office na makakasimbag dyan, Tabi Pio, duman sa mga detalye tabing ito, Tabi Pio. Yun, May specific guidelines wherein they can avail of the said subsidy, Pio. Opo, baka masala kita, Pio. Iyo nga ni tatibaad kon hanapan kita kan mga paraoma, sabi nga ya igwa. Ito pala, siyempre, didetermine na ron yan akan Municipal Agricultural Office susugman sa saindang mga kriterias gayod, Congressman. Ano po? Well, tama ka, Pio. But another good news, Pio, is that sa pagbisita ni Secretary Dar and halita namin yung pinagigibo in the distribution of farm implements and farm equipments, including ining mga seedlings and fertilizer next week. And next week, Tabi, Pio, and the first week of November also, we will be covering at least 1,000 farmers here in the rice farmers here in the city of Legazpi para mas makapag-distribute man kita ki mga binhi as in fertilizer sa inda, Tabi, Pio. Yeah, no, it's nice. Aram mo, Congressman, it's nice na paminsan talaga igwanin na direct linked ang mga arog sa Indo sa gobyerno nasyonal. Iyan, na-fast track. Imagine, next week, good news sa paraoma, tagsiring kumil sa mga kwalifikado plus ining i-distribute manindo pa na mga farm implements, arog kan mga abono, mga similya, Tabi, Congressman. Well, that is next week. So, subsidy under the rice tarification law, second week of November, Tabi, Pio. Ay, oho. Okay. Sige, Tabi, Congressman, from your end, kung igwa pa ka mong gustong idagdag na makakabuhay-buhay sa tuyang mga kaimano, go ahead po, Tabi. Well, Pio, we're putting so much on agriculture because our province, and in fact, I think the entire country, 70% kang sa tuyang populasyon are really dependent on agriculture, either as an employment or as a source of livelihood and food. And when you speak about food security, talagang it cannot be overemphasized
that food security is a national security, and that's why pag-abot sa budget and sa pagmaniugot ang matabangan ang sektor kang agrikultura, yaon permi dyan ang ako Bicol Party List, asin ang sa indong lingkod si Congressman Pido Garbin Tapio. So, ini po ang satuyang pinagkikibo Pio. Salamat and Marinaldo. Thank you so much sa mga tugang si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Katuyang nakaulay, mga maray na istorya po na naihatag na naman niya to sa satuyang mga kaimanwa, lalong-lalo na po digdi sa mga sektores na dapat niya tong tabangan. Taon-taon bibaltadahan ta iyan, ta kasuhapon man ngani na padalaganan taman duman sa programang Bicol Target. So apera ka ining so ispersos na ra Congressman Pido Garbin Jr. dyan sa ako Bicol. So pahayag man ni Congressman Joey na manunugod man sa agrikultura, na ilaog tanan duman sa Bicol Target kaswapon, idagdag tayan mo niya na pagkaagadig di po sa programang Tingukan Banwaan. Dahil na po kung maghali, itong so pigsasabi ni Congressman Garbin, second week kang November, 5,000 pesos duman sa mga kwalifikadong parauma na matatawan subsidiya kan gobyerno nasyonal ang pinag-asigurar sa sainda ni Secretary William Dar ta ito baga iyon na so natipon na buwis kan gobyerno na ipigpataw duman sa pag-importar nin bagas kan nakaliis na mga bulan. Remember, so nagkaigo kita nin shortage baga nin bagas, lalo-lalo na itong so sa NFA kay ito, buda so commercial rice, nagkaigo nin problema sa supply as in presyohan sa merkado, nagrilinya, nagrarasyon, sagkod na uminitaas so inflation kang Pilipinas, gustong sabihon, nagtios kita, ngunyan saro sa mga pinagibo ka ito kan gobyerno nasyonal is to pass the rice tarification law. So pagdagdag ning buwis duman sa mga pigi-importar na bagas hali sa man iba-ibang nasyones, tanganing ma-supplyan kita digdi nin tultul na volume nin bagas, and in the same manner magbaba, may stabilize sa presyo, and nakakolekta pa sa gobyerno nin almost 7 billion through the rice tarification law na ipinagpasar na Congressman Pido Garbin ka ito sa Kongreso and naging lay. So natipo na itong kwarta, duman na tabi makuha naman sa gobyerno na pangtabang na nationwide including digdi sa Legazpi and Albay para sa mga paraumang kwalifikado. The initial requirement is igwa kang pinag-uuma na dai masobra sa 2 hektaryas. Pagkatapos, rehistrado ka sa Municipal Agriculture Office. Pero igwa pa po yan dyan nin mga requisitos na dapat makomplehan susugman sa iimponer na pa sistema kan gobyerno. But one thing in here is that naasigurar po ni Congressman through his influence, a sort of influence and authority, na si Secretary William Dar, na kaistorya niya kasabay sa aeroplano pagbisita pati digdi sa Legazpi, na ining so Legazpi matawan maning priority. In fact, second week of November, iyon na po yan. So pag-distribute kan 5,000 na yan hali man sa Department of Agriculture. Plus, maindot itong sa mga implements, mga abono, similyas, iba pa, this coming weeks before mag-November. Sige, yan po muna. Diyan lang po ka mo. Taigwa pa kita mga istorya. Yung mga seniors natin dyan, magdangog ka mo. Taigwa man po nin regalo sa Indo ang DCGB. Ngunyan po kaya nagisilibrar kami kan sa moyang Foundation Week. Ika 63 anyos na eksistensya po sa broadcast industry and still the reigning number one AM station nationwide. Susug po yan sa KBP Award de Pigtaw sa Samuya. Nasa ika 63 na kami na anyos nin pagserbi sa komunidad. Sa mga seniors naman po, ang tatawan mingo niya ning regalo sa mga maabot na daw. Diyan lang po ka mo. Oras Pilipinas, sakto, alas 9:31. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya.
pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal.
Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel. With rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot ka
Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, Surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako Cisco. Tayo Cisco. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhulit na nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. 15 bago mag-alas 10 sa Tingog Kanbanwaan. Ans, marhay na aga, please go ahead na. Sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya itong bareta, preparado na ngunyan ang kapulisan sa Bicol. May kinaraman sa papaabot na pag-obserbar naman kan undas 2021. Inihan kinonfirmar ni Police Brigadier General Jonel Estomo ang pamayokan PNP Bicol kung saan sindang niya naghahanda na sa pigalalaoman na pagdagsa naman kan mga tao sa mga pampubliko asin pribadong mga sementeryo sa bilog na Bicol para bisitahon ang sa indang mga nagnayot na nagpaaram ng mga kapamilya asin ini
Gigibuhon ninda ang pagbabantay niya na bulan ng Oktubre as sagkod na isarado na mga sementeryo digdi sa Bicol, partikular naman sa probinsya Canalbay. Kung sa isusog nga ni sa kasugoan ni Obispo Bong Bailon, po sa Oktubre 30 sa sa Nobyembre 3, 2021, sarado ang mga ini dahilan sa pigalalauman ang ruso kan mga tao sa nasambitan ng mga petsa. Kung sa iya, mabugtak sinda o bilang preparasyon sa nasambitan ng aldaw, malatag sinda asin mabugtak nin mga police assistance desk sa mga sementeryo asin parke, tangani na makatabang man ini sa mga mabisita sa mga nasambitan ng lugar asin masiguro ninda. May mga magkakanigo sindang bilang ng mga personalis na mabantay kung ang mga mabirisita sa mga sementeryo nakakasunod pa sa magkakanigong COVID-19 health protocols. Sa ngunyan, nakasabay man sa indang preparasyon ay human grarian paglansa ng mga anti-criminality campaigns tangani na maski na nga ni yaon sa panahon kanundas 2021 mamantinir man grarian paso din asin katrangkiluhan sa bilog na Kabikolan. Roger. Tabi sa piyo ang impormasyon pa with Boy Ans Galero, DCGB. Salamat sa mga istorya hali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa Mobile. Sige bago itong sa tuyang surprise man asin pang-encourage tabi sa mga senior citizens. Text muna kamo dyan sa mga parantabay. Tibaan lamang may nagdadangog malipot-lipot ngunyan. Ma-inspire man po ang tingog Kanbanwaan. Mga taga-Ligaspi. O kung maka 10 kitang text niyan, man na akong load sanggatos. Maka 10 mana akong load sanggatos. Irak mga nang babakal ning lisin. Nga taga-Ligaspi tabi. Dawa smart o globe. Maka 10 barang na maray na aga tabi dyan sa kay Nong Mitchap, sa Nong's Mitchap. Maray na aga tabi Sir Nong dyan sa Indo. Uy, nagapod si Sir Nong. Dali mo na, dali mo na. Yan. Sir Nong, maray na aga tabi. Sir Tio. Good morning. Dahil ka magpara dito, grabe sa'yo mo ang nagdadangog. Para busy lang mag-text. May mga dibo na. Kada pigagihan ko, puro tingog kang banwaan ng nagdadangog ko. Awin na sa'yo mo, lanahi ako. Kaya amigo, ay, Sir Nong, may ipipaabot sa tuyang mga suki. Ikonda i-obserban ning maray so ini so face mask ba kan sa tuyang mga tauhan tanganing po amigo sige taraman ko. Tangan makon niyan. Nganing susatuyang mga kliyente which is well taken care of. Yan talaga naman. Basta sa nong mix up. Okay. Kada pala nagihan mo, Sundo Manila, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Buwa! Pero, mga rin, mamahaw kami duman ni Bunjing sa imong... duman sa terminal to. Terminal. Itolyoken ko. Iiba ko si Bunjing, tararang kahon may angkwan mo. Ang itolyokan na. Iba mo. Ano ngaran? Iba mo yung mga taga-DCGB. Ano ngaran kay to Sir Noong tabi? Sorap Loco Bistro, amigo. Anong tabi? Pakiotro? Sorap. Aso niyan. Iyo, tahanapon video. Ito yukin 199 lang. Siram, gun mo Tapos permi naman migong may rice coffee so para baga sa mga pasmadong parehas ta. Ay, salamat. Salamat Tinwaray, Sir. Opo, sige, salamat. Okay, mabuhay ang Nong Smith Shop ya. Sige, tabugon mo eat all you can Bunjing. Dumantad, hanapon tayo niya sa terminal to. Tabi Stasi Extano. Oy, sabi ni Sir Nong, sige tabi yung mga paninda dyan, mga personnels. Ikukan niya ayan na talagang iso mga protocol masunod. May saro kitang caller, senior citizen. Hello? Hello? Oy, Manuel. Hali ako dumang kasubanggi. Wara ka! Yan ako, lasing ko. Anong nagduang balik? Dahil lang ako... Hindi kami nagali. Pag agi ko duman, ginaray ko sumutro sampangan duman sa ibong. Sige, balik ko. Dahil taka man na sisilag duman sa Hans Retro Diner. Di huminali na sana ako.
sinanamiling. Ay man, Mariusip. Magpailing. Ay man ako nagtuktok ta. Gusto ko ta. Nasiyaw ka sa na dumanahiling. Tanganing automatic. Gunmuan. Hindi ako, nagbalik alas 5. Kaya nagduman ako pasado alas 5 na. Naghali ako digdi sa istasyon. O di sa masunod. Iba ko man si Bunjing. Duman sa Hans Retro Diner na an siram bako tsamba. Yan. Yan na. Sabi ni Nong, hanggang Manila ka nagdadanaw dahil sunod sa Manuan. Amo nito sa auto. Lako ka. Ada saya. Nagbabaga sa sinira ko. Ana? Nagbabaga sa kaya ko sinira ko. Very good. Nung meet siya, day. Baka, tunay. Sige. Salamat. Paro. Salamat man eh. Diyan sa Hans Retro Diner. Yan. Sa Daraga yan. Sa likod sa nakan Daraga Bakery. Yan. Tabi. Mga paradangog niya to dyan sa Daraga Public Market Marhain Aldaw sa Indo. Tabi. Sabi ni Kuan, sabi ni Jer, kumusta ko Tanay? Dito kami Santo Domingo. Sige. Kumusta ka data Bunjing? Ni Papa Jer. Naludo busy. Ano ba yan? Natatabo mo magduman Bunjing? Ganun. Ay, tabi! Happy sacerdotal ordination, kay Mons Crispin Bernarte, ngunyan uyugon muan. Ngunyan adi, so sacerdotal ordination, happy sacerdotal ordination kay Mons Crispin Bernarte, uyugon muan. Salamat tabing maray. Mons Crispin, Mons Chris, good morning. Happy sacerdotal organization. Kasabay tabi ang pensioner. Ano ining gustong sabihin po? Ining sa pensioner tabi ha. Pardon my ignorance. 0, 2, 3, 4. Apat masa na so teksta. Uy, birthday pala ngunyan ni Juan. Si Suaki ni Chi Antibula. Si Paul Angelo Antibula. Birthday ngunyan, ika-18 kumpleanyo talaga naman. Kaya pala yan nagpapakupyor si Chi. Nagpapapintura kan kuko sa bitis buda sa kamot gari may bangkete. Birthday ngunyan ni Paul so aki ni Chi Antibula. Gun mo Yan, pero ini 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito man sana. Ay kita makakuang ka ini. Oy tabi kasuhapon tugudan ta itong nakahuron ta si Congressman Pido Bagano. Kasuhapon pinag-report ni Ansman manungod digdi sa pagbisita ni Secretary William Dar nakausip man ni Congressman Joey buday ni nara Congressman Pido so kay Congressman Joey na pahayag makan is the assurance na ang budget man po kan Department of Agriculture comes 2022 matauan ni nagkakandigong atensyon. Taan sabi ni Congressman Joey, halimbawa ngayon may sweldo ang mga kababayan niya to. Igong pambakal, maski puro paano nin pagkaon, pagkabuhay. Kung hababa ang supply, malang ka ang presyo. Day may enjoy ang sweldo. Kaya ang sabi ni Congressman Joey, increase the supply through the infusion of budget sa Department of Agriculture, tanganing ang sa tuyang pagtalubo, bakong stunted. Yan. Pag sinabing bako stunted, bakong day mapipinjente kung baga. Halimbawa, gutom ang tawo, gutom ang aki, nag-ieskwela, day maukudan. Pag ang tulak baga dayong laog, nagkakalintar ang utak. Yan, pag ang daing laog ang tulak, nagkakalintar ang utak. Ang absorption capacity kan mga estudyante, maluya. Yan, kaya ang sabi ni Congressman Joey, let us increase
Di budget kan Department of Agriculture so much so na masustiniran ang mga programang pag-agrikultura kaya nan saro sa mga kaipuhan agricultural revolution. Saro sa mga pinagtawan ng doon ni Congressman Joey Duman sa maabot na administrasyon. Konsideraron after 2022 elections, konsideraron amongst others ang agricultural revolution because saro iyan sa matabang naan sa tuyang ekonomiya budaan supply nin pagkaon will be stable sa tahaw na inikan pandemya. Agricultural revolution. Infuse, sabi ni Congressman Joey, infuse niya to nin budget. Iasigurar mi nga yan sa Kongreso. Matawan ni nagkakandigong budget ang Department of Agriculture. Nganing masustiniran. Simpleng logic increase the supply, kan pagkaon, ang presyo stabilized, mahababa. Yan. So, saro yan sa mga points duman na pinagdoon man ni Congressman Joey. And so, ki Congressman Garbin Mantabe, naasigurar man kan Department of Agriculture, Legazpi na tatawan ng priority duman sa 5,000 baga na i-distribute comes ining November. Second week of November, 5,000 para duman sa subsidyo sa mga paraumang kwalifikado. Na hinugot duman sa rice tarification law na tipo na buwis kan sa tuyang gobyerno. So yan po tabi, medyo marayray na mga istorya man, gwapang mga marayray na istorya man tabi, coming from DCGB man, taon-taon, para po sa mga parantabay niya to, lalo na sa mga senior citizens, makalis po, kasi ito ay mapagirumdom, station break, news break, asin mga hanap buhay. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon, Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NEEDS Wellness Center. Ako po si Armando Mostasa. Nagdigdi po ako sa wellness center dahil po nagkurulog tagang tagiliran ko tapos pick tapos ako sa paghangos. Pag ginom ko po kan mga supplements na ko digdi ki Ma'am Nens, parang nagaan sa mga lawas ko tapos kaso parang nakabagal ako, parang okay na. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay.
buhay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nahahadit ang grupo kan mga pribadong ospital na posibleng kakapuson nin manpower kasunod kan pagtrabaho sa ibang nasyon kan mga healthcare workers. Sigun kay Private Hospital Association of the Philippines of FAFI President Dr. Jose Rene Grano, nasa laog sa nanin 2 sa god tulong simana, 5 sa god 10% kan hospital nurse ang nag-resign para magtrabaho sa abroad. Sa iyang sinabi na kung mapupugulan o kung dai mapupugulan ang paghalikan mga ini, posible na sa laog sa nanin 6 na bulan, mauubusan kita ng mga nurses asin mapipilay ang sa tuyang mga health facility. Enot nang sinabi kan Philippine College of Physicians o PCP President Dr. Maricar Lempin na nagkaperang health workers ang pigpupugulan na magtrabaho sa abroad dahil sa langkaw na sweldo asin mga benepisyo. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando Didi Cabredo, na kami iniwan niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Tay, tisil na po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Aframe Reyes kang Orsite, Legazpi City. Saro po akong benepisyaryo kang Ako Bicol Party List sa iraram kang Government Internship Program. Dakulang pasalamat po sa Ako Bicol, huli sa ako sa indang natabangan, asin natawanan ning oportunidad na makatrabaho. Puon sa doli tupad hanggang sa ako makaiba sa indang manlain-lain na programa, arog kang sa edukasyon, sa salud, sa pagtaoning ayuda, asin kadakol pa. Salamatunon kong saldi ko, asin kong Alfredo Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bye, Mom! Mwah! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, ha, ha. Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Tingog dan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso mo na kan mga istorya sa luwas. Haramon ta daw ang detalyes na dara ni Compadreng Al. Compadreng Al, marhay na aldama, please go ahead. Yes, Pading Pio, sa mga dagdag na informasyon na mamalisyahan ng unyan, ang biglang pagkalma kan Task Force Kalinigan asin kaayusan digdi sa Legazpi sa indang mga towing operation kan mga illegal parking.
Yan ang obserbasyon pagkatapos mag-file na kan certificate of candidacy sa indang mga bossing na ang presidente pa sa iba na nakatukaw asin nagadalagan sa pareho asin ibang posisyon. Mairintriga na naman. Come on. Yan ang nasasagap ta. Di, mata. Ang makakaiwali na ba ko man si Ayor? Si Ande. Si Ande tayo ang printera. Ako ang totoo lang, bilibon man ako kay Primong Ande. Bilibon ako ka, natawag niya. May guson. Dahil ko galing natutuparan, ora pati sa number ni Primong Ande, baka mag-text sa kuya. Kahit to kaya, kung matatandaan talaga pa de, agresibuhon si Primong Ande. Ngunyan, simple man sa panlaban ki Primo Mong Ande. Ano? Dako pa ko today ko iboto si boss mo. Susenda baga mga tuwing operation kayo ito. Ba't hindi? Nagkalmado pala. Iguro yun sana. Gigoray na. 3 milo na baga multakaan. Tapos ki clamp bang, clamp tandado. Di bantayan pati sa tagsadere kung halimbawa illegal parking. Ang pagbuto akan tagsadere, nakaklaw na. Rimati na. Ganyan dahil na pala. Tugayon doon na, 3 mil. Oto na. Kunya, naririparo pa de. Yung mangyaring kampanya. Naglibot-libot man gira. Naglilibot-libot man garay. Nag-warning. Kami to sa indang, ano yan, sound tracking. Makonsuelo ba yan? Yung mga illegal parking tabi dyan. Arali-ali-alunin na yan. Dahil ng tuwing. Yan ako nakokiyandit. Dakapong ko, ito ko. Kaya lugod ko niyan pa di, naglibot-libot ako sa sentro, Paterigi Salbay District. Nakulo na ng illegal parking. Ay, mabuot ko dyan si Andy. Mabuot si Primo niya. Kaya na kong kandid, nakapon. Mas maisog pa nga si driver magaan Primo Andy. Anada. Mas maisog pa ito, agresibo pa. Si Primo Andy, mabuoton ko niya. Ando na lugod ka ni ba? Ma-eleksyon na talaga? Kung ano-ano na sa Ligaspian. Magkatawagin mo tayo ang sagap ng mga reaksyon. Nagasagap sa nakita kan actual na mga reaksyon mo yan. Pero kung ako magkiayor, sige Andy, nakop pa. Nakop pa na Andy. Dahil ba naman si Andy? Pwede ba mag-consumer ni Marek ni si Andy? Huwag ka mag-text ako. Ito na wala sa number ni Primo. Magka-react man lang. Kamu, i-intriga nindong maray si Andy. Talaga ka mo, ha? Pero pili ba ko ka? Primo, may gusto. Sige. Okay, pati yan na impormasyon. Digdi sa luwas. Alarmario, DCGV. Okay, thank you so much. Morning kay Sir Andy Marcaida. Ay, Marbella, dyan. Maray na agad tabi sa indo sa Task Force Kalinigan. Sige, diretso kita kan mga istorya dyan sa Daraga. Ramon taman. Si Renz Luna. Renz, maray na aga, go. Salamat abi Sir Pio, maray na aga. Siya na maray na aga sa mga pantabay sa madugan niya itong mga bareta na kapinjenteng una pansamantalang unya na pagkaaldaw ang vaccination roll-up digdi sa Banuang Candaraga kontra sa COVID-19. Ini makalis na tawanan maninggiya unya na pagkaaldaw kang Rural Health Unit Candaraga Albay ang immunization para sa mga kaakian sa mga barangay digdi sa Banuan. So yung kay Dr. Cesar Amata sa yung sinabi na ini na mangyayari o ini na magiging sistema dahil ang takada Miyerkules warang pagbabakuna kontra sa COVID-19 na mangyayari digdi sa Banuang Candaraga kundi ang grupo kan Rural Health Unit gabos sa babanga-bangaon sa gabos na mga barangay digdi sa Daraga tani magkondukta man ng pagbabakuna dahil tam aminado man si Dr. Cesar Mata na pagpuon kan puminutok ang pandemya pero napabayaan naman sa ibang mga programa sa salud nga maging nga ni ining immunization man para sa mga kaakian na importante onin marhay para ma-detect asin maproteheran man ang mga umboy maging man ang mga kaakian sa iba pang mga helang kaya ang sangunyan na pagkaaldaw warang mangyayaring COVID-19 vaccination kasi nini Marisumir sa aga magin man ang mga vaccination man sa mga barangay yabos tabi yan Serpio Marisumir sa aga sa Aldao ni Huwebes. Roger. Yan naman rin ang bareta kita luwas. Renz Luna, DCGB.
Salamat rin sa mga dagdag na istorya. Bago kita tabi mag bye-bye time tao yan mapatapos na naman ang programa ta ha. Oy sa mga seniors, aram nindo ang DCGB tabi. Dakulaonin marhay an sa moyang utang na buot sa mga seniors and an sa moyang pagmirar kan management pagtaon ng importansya asin pag-recognize sa role kan sa tuyang mga senior citizens. Because ining mga senior citizens ang nagtatao sa tuya ningiya wisdom. The wisdom of our olds that's priceless sa gabos na aspeto ng buhay. Yan, kaya pinagatawan mo yan ng rekonosimento sin importansya, lalo na ngunyan po man na nagisilibrar man ang DCGB kan ika-63 na eksistensya po sa broadcast industries and seniors. Sindapon saro sa mga potent force na driving factor kung natataang DCGB sagkod niya number 1 seniors kadaklan mga paradangog po yan sa radyo yan kaya salamat din marhay and bilang pagpapasalamat pa kaso nakaagi bagang simana so regalo man kan DCGB sa mga namamanuan is itong wisdom kung ano ng estado maaraman ta kung ano ng estado kan sa tuyang mga kadagatan, kan sa tuyang waterways, pagmanihar kan sa tuyang mga basura, kung paano na dangog tabi nindo yan sa radyo, nahiling, nadangog sa internet, sa samuyang online broadcast, duman sa sarong platform ipa so DCGB News Online, sa Zoom, maging sa YouTube, tabi, Saro ito sa mga regalo mi, wisdom, na nai-transfer sa Indo. Tada kita pa makaregalo mo niyan itong physical bagang pagtaonin mga goodies por dahil kang kamugtakan tangon niyan. Pero dai po nagtunong ang DCGB na dai lamang makatao pa sa Indo nin pag-recognize, pagpasalamat gamit ang available na resources makapagpaugma through online. Kaya kaso na kaaging simana sa forum. Ngunya naman tabi sa mga senior citizens. May forum na naman tabi dating pa sistema kung dai bakbako masyadong techie ang sa tuyang mga listeners, mga seniors sa radyo, ma-hook up yan tabi duman sa online. Dai ka mo nag-view duman sa online sa radyo. Naka-online parehong platform yan. AM band, buda sa internet, pwede. Yan, it doesn't matter kung sa radyo ka mo o sa AM sa internet, basta nakadangog tabi, important na nadagog nindo. Baski day ka mo nahiling duman sa viewers, kung si sa nag-view, sa radyo pwede man. Yan. Ano po ini so mga forum pag-urulayan dyan? Gabos-gabos manungod sa mga senior citizens, sa salud nindo, may mga speakers, mga resource persons, and everything else tabi. Mga bandang alas 8 yan, alas 9 hanggang alaon na rin pagkaudto naman pagkahapon sa Sabado. Ano ni po, uso bagang mo niya ito mga TikTok. I-try din natin yung mag-TikTok ang mga natin. Darahon ta so mga seniors sa trend ngunyan so mga seniors. Darahon ta na ma-enjoy maninda ang trend ngunyan ining mga TikTok baga sa Facebook. Magpatabang ka mo sa indong mga makuapo. Pero ako I do firmly believe igo dyan yung mga TikTokers na mga seniors pa. Yan. 1 minute lang na duration ng TikTok nindo lalo na kung igo ka mo makuapo dyan, pwede partner o pwedeng solo, yan, tabi. And lalo na kung naka-DCGB t-shirt ka mo. Naka-DCGB t-shirt, igo ka mo nasasaray dyan na mga giveaways mi pa kayo. Pwede nindo na costume. And i-upload lang nindo, iwakawak nindo sa internet, i-public nindo, o kaya itag sa muya sa DCGB. Igwa po nin mga premyo yan na marireceive kamo, so mga mapipili dyan na pinakamagayon na TikTok. Mga 1 minute lang tabi, na TikTok challenge po para sa mga senior citizens. Yan. Pero tabi, kayang-kaya pa yan. Saro yan sa mga regalo, may pampaugma. As in itong sa pag-strengthen pa kan sa tuyang kaaraman para sa mga senior citizens for the protection of their sector, forum, and yung TikTok challenge. Tabi, i-public nindo ang pag-post nindo kayan as in itag sa DCGB nganing mahiling man po ang abilidad kan mga seniors nato kung may kapartner na mga juniors magayonon iyan. Gari baga it symbolizes sumaabot pa igo kitang mga seniors ngunya na talagang dayupot sa DCGB saro sa mga potent force kung natatan DCGB perming number 1 mga senior citizens, mga listeners niya to yan, solido po yan.
ipigrepresentar kan senior citizen presenting solidong suporta and juniors naga TikTok upcoming support pa hali sa mga juniors para sa DCGB sa TikTok challenge. Yan po may mga premyo po yan, mga kaso, mga konsuelo sa naman baga bako man basta sabi na nga makatao kita ni na kumbaga diit na kaugmahan lamang sa mga senior citizens. 1,005, okay na yan tabi, 500, okay na yan. Ang importante so konsuelo, nag-iriba-iba kita. Sabi nga ni ibaga ni Secretary Roque, sayawan natin itong pandemic. Gustong sabi ko na sayawan, sabayan ta, we find ways and means na kita magkasarabay-sabay gamit ang mga available na platform tabi. As in medium. Yan, happy listening po sa kabos ng mga senior citizens. Salamat kan sa inyong pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Uhaw may darating na araw. Kay kami. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pagantabay. Abangan ang masunod na programa. Sa